Tonda. Musta? Happy birthday to you. Sino may birthday? Ah. Ray Tonda. Avion. Kulaong. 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 Ay, nako. Kulaong. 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 Saan ka na? Ay, ako! Kulaong, buhay ka pa! Kulaong. Kulaong. Buhay pa si Kulaong. Favorite type of pickle?
Kulaong, kulaong, kulaong. Buhay ka pa. Pagod. Hirap kumita ng pera. Ano ba yan? Walang parking. Hanap tayo ng parking. Dito tayo sa gym. Hirap mag-park.
Hirap mag-park pag ganitong oras sa gym. Ang problema pagka shit. Pagkatanghali ka na umuwi. Parking. Parking ang kalaban. Hirap mag-park. Shoot. Ibig sabihin maraming tao. Hirap ng parking. Shoot. Okay, gym muna tayo mga kabaryo.